Good morning mga kayabe. Ito tayo check ngayon na Ford Expedition 2012. Problema nito mga kayabe sa sound. Hingin na yan. Cover na to. Suriin natin kung anong problema. So, hindi kagad natin kakatulan ng overhaul. Hindi natin ang problema. Solve na natin yan. Sama natin yan. Yan. Siya. Okay. Hanapin na natin yung kitang-kita. Kitang-kita. Yan. Ito yung malakas kumakalas si kanina. Ito na yun. Kasi yung tumutunog ka na parang piston. Kala nyo makina. So ito yung sira niya nung dalas na masira itong 2012 na Expedition. Rotor arm roller niya.
ito siya mga SPA8. Tanggalin na natin. Ayan, ayan. Ayan. Tanggal na siya. Tanggal na siya. Ayan o. Ayan. Tanggal na siya, diba? Ayan o. Nangyari, yan. Yan o. Kita yan. Yan o. Kinain siya. Stuck up. Stuck up siya. Ito yung bago. Ito yung bago. Sira to. Ito na yung bagong kabit. Isa lang ito ang pamulit ako. So nakamenos yung mayari ng overhaul. Oh yeah. Okay, nakabit na. Okay. Ngayon tanan naman din siya. So yan, dapat na siya ngayon. So ipa-final na natin ng higpit. Peace. Ayan, pinalitan ng bago. Ito yun. So, wala na siyang play. Ito. So, dulo ayos pa. Ayan, madalas na. Makikita ko na kagad yung sila. Okay. Hello mga kalyabe, ito na, tapos na. Naman, parang nagdahilan lang. Napakatining. Wala na yung lagatak. Nakamenos naman yung gastos ng customer. Nakamenos gastos. Yun lang, madalas itong side na to, ito yung madalas na sira. Either sa pinakaulihan, dito, sa unahan. Basta itong side na to sa may kanan. Expedition 5.4. 5.4 dito. Expedition yun ha.